the things you've given. How could we recount all you've done on this side of heaven? We're grateful and we wanna say thank you for all the things you say and do, yeah. Thank you for showing us love that's true, yeah. Thank you. This simple song is not enough, yeah. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Linda Gore! Happy birthday! At syempre, bago niyo po i-blow yung candle, mag-girl, kailangan niyo po muna mag-wish, okay? Yes. So, mag-wish kayo pa. Oh, mag-wish kayo. Wish ko lang ay sana bigyan ako ng Panginoon ng mahaba pang buhay. Salamat ako sa nagbigay. Salamat. Juan na dyan. Salamat to Bayaka family. Thank you very much. Thank you. Gab and Joan, Jacob and Marco Lau. Lula Goreng. Okay. Thank you. Salamat. Okay, blow! Ayan. Yo. Oh! Happy birthday! Tayo. At syempre, merong binigay na letter. Ayan, sino si Mabaling magbasa ng letter para kayo ni Mother? Okay, ni Madam. Thank you. Magtuloy kayo matantay. Surprise! Lula! Happy birthday! Mahal na mahal ka namin. Kayo ni Lulo. Alam mo yan. Always take care of yourself. Hindi ko nahahabaan pa itong message ko. Baka maiyak ka pa. Enjoy your day, love. Gab and Juan. Jacob and Marco. Ayan, okay. Ano po ang iyong masasabi sa inyong apo na si Joanne, kay Gob, kay Jacob at saka kay Marco na taga Hindi inaasahan. Nasabi ko Sobra. na lang. So na-surprise ako Sobrang talaga. surprise. Hindi ko akalain na ganito pala ang Surprise pagmamahal niyo sa akin. Yay! Naiyak na ako. Opo. Ayaw ko na. Thank you very much. Thank you. Ayan. Sa inyo po ma'am, ano po mensahe niyo kay nanay? Sana umatindog pa, tibiyag na ito ipag ko. Tawan sa baling agbimin na sakit, nung ada kami, nagatuti sakit lang ang aging ka natatakat, napigsapay mo laan. Isudakin ni Irneng, nga kapsat ko, sapay lang kumata. Adupay nga birthday. Halang na 70th birthday na, dahil ipag-may. Tapos nagkikita kami pa, nagkakapsat. Salamat kanya yung kakalnakan apo na. Nilula yung agaray. Salamat! Inikan nyo di surprise na surprise kami dito ay compound. Ang tumuto kami pala. Wait. Ayan. Thank you. Ayan. Ayan po, nakita niyo naman po Tears of Joy si Lola. Ayan, at syempre, hindi naman ayan. Okay, papakilala na po ako in behalf of Edmonton's Flower Shop and Party Miss. Thank you, Ma'am Joanne, Sir Gob, Jacob, and Marco sa binigay na sorpresa nyo kay Lola nyo. Ayan, natat siya. Sobra.
At syempre, may parating natin ng surprise ang nais na parating. Ayan. At syempre, meron siya pancit cake, fruit basket, at saka bouquet! Ayan! Okay, bye! Oh yeah. Oh. Oh. Thank you for your love, for your prayers, for the things you've given.